Love my enemy. Parang, ito na ba ang huling topic natin sa Love Month natin? Love my enemy. Sabi nga, love sounds so easy. Pag love ang pag-uusapan, kapatid, parang napakadaling pag-usapan ng pag-ibig. Parang everybody are so masters of love. Lahat tayo parang ang gagaling natin pag pag-ibig ang pag-uusapan. Dira? Love sounds so easy. Parang pag love ang pag-uusapan, parang ang dali-dali. Parang everybody experienced love. Parang everybody wanted, no need to know about love kasi alam ko na yan. Yung mga love na yan. No, love sounds so easy, but if applied, lahat tayo, kadalasan, karamihan sa atin bumabagsak pag love ang pag-uusapan. We're talking of love in strict sense. Love talaga na tinuturo ng Panginoon, no? Na love ng L-O-V-E na galing sa Diyos. Maraming bumabagsak sa atin dyan. Because why? Love is so foreign to us. Wala pong isa sa atin dito na alam ang pag-ibig. Nakita natin, bata pa lang tayo, maliliit pa lang tayo, ha? Mga batang paslit, mga batang maliliit pa tayo. Ang cute natin, 1 year old, 2 years old, makikita natin, nang aagaw na tayo ng laruan ng iba. Inaagaw natin ang lollipop ng iba. Inaagaw natin yung pagkain, mga sandwiches ng classmate natin sa school. Maliit pa lang tayo, there's already evil in us. There is already selfishness in us. Maliit pa lang tayo, wala tayong love. Maliit pa lang tayo, kulang tayo sa pag-aaral tungkol sa pag-ibig. Kita yung maliit pa lang tayo, we're still young toddlers. Lumalabas na talaga ang mga sungay at buntot natin. Ang babata pa natin, pero ang galing-galing na natin mang-away ng kapwa-bata. Ang galing-galing na natin mang-agaw ng sandwiches sa eskwelahan. Ang galing-galing na natin mang-agaw ng mga candy, mga laruan ng mga bata nung maliit pa tayo. Nakita natin, meron na talagang built-in evil in us. Because you know what? We came from our foreparents, Adam and Eve, na walang tatalo sa katigasan ng ulo. Si Adan at saka si Eva, walang tatalo sa katigasan ng ulo. Napaka-simple at napaka-linaw ng request ng Lord na huwag galawin ang bunga sa gitna ng hardin. Ayun, pinakialaman. Ayun, pinitas. Ayun, kinain. So, nakita natin, meron na talagang katigasan ng ulo ang tao from day one. Because why? Talagang meron tayong, since nagkasala si Adan at saka si Eva, nagkaroon tayo ng mga bagay-bagay within us, in us, na talagang may pagka-evil. 'Di ba? So nakita natin, naglalaro tayo, inuuwi natin yung laruan ng kapwa-bata natin. Tapos pag may kinakain yung bata, wala kang makain, inaagaw mo. Tapos pag laruan mo, ayaw mong i-share. Kita mo, maliliit pa lang tayo, meron nating selfishness. Meron na tayong tendency of war. Meron na tayong tendency of tribalism. Meron na tayong ugaling hindi maganda kahit maliit pa lang tayo. So love sounds so easy for all of us, but if applied, maraming bumabagsak dito. Because love, it's too foreign to all of us. Love is something new to all of us. Yung love na alam mo, yung love na alam ko, hindi pa yan. Sabi nga ng Lord, kasi kung alam mo na ang love, alam ko na ang love, no need for Jesus to tell us to love one another. No need for Jesus to teach us about love pag familiar na tayo sa love. Kaya kita natin sa mga cases sa buhay natin, madali tayong magtampo, madali tayong magalit, madali tayong mainis, madali tayong mairita. Kasi bakit mga kapatid, ang utak natin, hindi laman ng utak natin, ng puso natin ang pag-ibig. Kasi kung merong pag-ibig sa puso natin, sa isip natin, madali tayong mag-consider, madali tayong magpatawad, madali tayong tumanggap. Pero anong laman ng utak natin? Selfishness. Anong laman ng utak natin? Puso natin? Greediness. Kaya kita natin, bata pa lang tayo, meron na talagang tumitibok-tibok ng mga evil things sa loob ng puso at isip natin. So nakita natin, love sounds so easy, but if applied, babagsak at babagsak tayo. Kaya nga, we need to absorb, we need to have Jesus to really understand the word love. Because God is love and love is God. So therefore, Jesus is love. So without Jesus, mga kapatid, without Jesus, you, me, we will never ever understand what is love all about. All we know is self-love, self-centeredness, selfishness, greediness. Yan ang akala natin, love na yun, ay akin to, this is mine. So nakita natin, ang hirap-hirap because we are not really
we are not really into loving. We are not really into loving. We are into competition. We are into paligsahan. We are into kailang mas angat ako sa kanya. We don't care if we put our feet on top of people's head just to be taller than them. Ganon talaga ang ugali ng tao. Gusto natin, lagi tayong nangingibabaw. Talagang yung word na KSP, kulang sa pansin, bagay talaga sa tao yung kulang sa pansin. Kasi maraming tao ang kulang sa pansin. Gusto palagi siyang sikat, palagi siyang star. And even in churches right now, marami ng tribalism na nangyayari. Marami ng tribal attitude na nangyayari sa loob ng church. At yan ang pag-usap-usapan natin dito sa Love My Enemy. Mamahalin ko ang aking kaaway. Okay? So application of love, mahirap talaga siya pag wala kang Jesucristo sa buhay mo. If you don't have Jesus in your life, love is so foreign. Love is something new. Love is something very difficult to apply. So nakita natin mga KSP, sino mga member ng KSP Club dito, mga kulang sa pansin, 'di ba? Kasi kulang sa pansin, talagang gusto mangingibabaw. Kailangan akong pinakamaganda, akong pinakamayaman, akong pinakamatangkad, akong pinakasexy, akong pinakamakinis. Gusto natin lahat tayo, ako, myself, lagi na lang tayo ang star. So nakita natin, how can we apply love if our mindset is like this? Love my enemy? Kill my enemy? Kaya tayo nagbabangayan, nagpapatay, nagkakagatan kasi lagi tayo nagko-compete araw-araw. Lagi tayong nagpapaligsahan araw-araw. Pag nakita mo yung kapitbahay mo, ang ganda ng may six pack siya. Gusto mo na, Lord, parang awa mo na, Lord, exercise. Kasi papalagay talaga ng 10 packs. 'Di ba? Kung ang may kapitbahay ka, may 6 pack, gusto mo 10 packs talaga sa iyo. Gusto mo mas marami talaga ang packs mo sa abs. So, nakita natin mga kapatid, lagi tayong in a competition every day. That's why we are prone to create enemies. Kasi bakit nagpapaligsahan tayo araw-araw? Pag tayo ay nagpapaligsahan araw-araw, tayo ay prone talaga to meet and encounter enemies. O syempre, may competition, so merong dapat mauna at may dapat mahuli. Kaya madalas sa atin, mga kapatid, madalas lumalabas ang mga pangil natin, humahaba ang mga kuko natin, kasi araw-araw gusto nating makipagpaligsahan. Kaya nga ang Lord nag-offer na sa atin ng, come to me all of you who are tired and weary, and I will give you rest. Bakit nag-offer si Jesus ng rest? Kasi paano ka mapapahinga kung araw-araw may pag-compete ka? Paano ka mapapahinga kung araw-araw may handa kang kalmutin, may handa kang ngat-ngatin, may handa kang kakagatin? Para tayong mga aswang, para tayong mga manananggal, mga aswang na araw-araw gusto natin meron tayong kinakain, nilalapa na tao. Mga kapatid, if we will have rest, ma-attain lamang natin ang kapahingaan at kapayapaan yan kung maranasan, kung tanggapin, at kung talagang makilala natin ang Panginoong Jesucristo, which is the King of Love. Siya ang hari ng pag-ibig, because He is the only one who exemplified perfectly and victoriously the greatest love of all in the cross. So amazing. So nakita natin, love our enemy. Application pa lang ng love, hirap na hirap tayo. Yung simpleng love pa lang, hirap na tayong i-apply. Paano pa kaya kung mamahalin ang kaaway? Baka maglaslas na tayo ng pulso. Baka hindi na natin kakayanin kung mamahalin pa ang pati kaaway, mamahalin. But God, Jesus said, na kailangan daw talaga nating maging maibigin. So, but we are to love. Yan talaga daw. We are designed to love. Gusto ng Lord, the moment you encounter Jesus, you will be loving. Magiging loving ka kung ma-encounter mo na ang Panginoong Jesus. Romans chapter 12 verse 10. Sabi, Roma 12 Gs. Anong sabi ng Roma 12:10? Love each other as brothers and sisters and honor others more than you do yourself. Okay, so nakita natin, love each other as brothers and sisters and honor others more than you do for yourself. So nakita natin mga kapatid, dapat daw natin, it's very important to really
practice loving each other. Mga kapatid, if we're going to review again and again, we keep on reviewing this day, balikan natin ang Matthew 22:37 to 40. Listen very carefully because this is already the entire Bible compact into these verses. The whole Bible is compact into these verses. Sabi ng Matthew 22:37 to 40, love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. This is the first and the greatest commandment. And the second is like it. Love your neighbor as yourself. All the law written in this book, all the law and the prophets hang on to these two important commandments. Okay? So nandito, no? Pakinggan natin, basahin natin. I want you to, sabi dito ng Romans 12:10, ang sabi sa Tagalog, magmahalan kayo bilang tunay na magkakapatid at pahalagaan ninyo ang iba ng higit sa pagpapahalaga nila sa inyo. So, ibig sabihin, we should always treat others taller and higher than we treat ourselves. So, nakita natin, sabi naman sa Matthew 22, di ba? Love your neighbor as you love yourself. So, ulitin ko mga kapatid, sabi ng Matthew 22, verse 22, okay? Verse 22-28. Sabi, the second commandment, that's the first greatest commandment. And the second commandment, okay? Second commandment is, love your neighbor as you love yourself. So your duty, my duty, is only to love our neighbor. We don't have the responsibility of fighting with our neighbor. Hindi inutos ng Diyos na awayin mo ang iyong kapitbahay. Hindi sinabi ng Panginoon makipagpaligsahan ka sa iyong kapitbahay. Magpagalingan kayo ng iyong kapitbahay. Kailangan magunahan kayo ng iyong kapitbahay. Kailangan tadyakan mo ang iyong kapitbahay. Kailangan sampalin mo ang iyong kapitbahay. Walang sinabi ang Diyos na ganun. Sinabi ng Lord, isa lang. Sabi niya, mahalin mo ang iyong kapitbahay. Love your neighbor as you love yourself. So yan talaga ang gustong gawin, gusto ng Lord na gawin natin. So bawat isa sa atin mga kapatid, huwag na tayong magtanong ano ba talaga ang inutos ng Lord sa atin sa pakikipagkapwa. Mga kapatid, hindi 10 ang utos niya, hindi 20 ang utos niya, hindi 5 ang utos niya, isa lang ang utos niya. Ang utos ng Panginoon, mahalin natin ang ating kapwa tulad ng pagmamahal natin sa ating sarili. Love your neighbor as you love yourself. So we should not keep enemies. Kasi our duty is to love one another. So ibig sabihin, wala ka dapat kaaway. So sabi, inaaway kasi ako, Kuya Amir. Inaaway ako kasi nililibak ako, sinisiraan ako. Lagi akong pinapatutsyadaan, lagi akong inaasar, ginagalit. Magpasalamat ka na hindi ikaw ang nang-aasar. Hindi ikaw nanggagalit, hindi ikaw ang ginagalit mo ang tao, hindi mo nililibak ang tao. Yan pala isang malaking points na, isang malaking puntos na mga kapatid, na hindi ikaw ang naninira, hindi ikaw ang nagsasalita ng masakit. It's very important to really consider that if your enemy keeps on talking about you, let them. Hayaan natin. Mga kapatid, this is the problem of this planet. Ito talagang problem ng planetang ito. Kasi lagi tayong concern kung anong sasabihin ng kapitbahay. Lagi tayong concern kung anong sasabihin ng madla. Lagi tayong concern kung anong sasabihin ng mga tao. Pag mga Christian naman, lagi tayong concern kung anong sasabihin ng mga kapitbahay, ng mga kapatiran. Dapat, this is the problem of this planet. Lagi tayong, ano lang sasabihin ng kapitbahay? Ano na sasabihin ng mga classmate ko? Ano na sasabihin ng mga friends ko? Ano na sasabihin ng mga tao? Lagi tayong concern natin kung anong sasabihin ng mga tao. Hindi ba pwede ang concern natin kung anong sasabihin ng Diyos? Dapat ang concern natin kung anong sasabihin ng Diyos, hindi yung sasabihin ng tao. Yung tao mamamatay din yan. Kahit sino pa siya, kahit gaano pa siya kayaman, gaano pa siya kalaking tao, gaano pa siya katibay na tao, mamamatay din yan, papanaw din yan. Dapat ang i-consider natin kung anong sasabihin ng Diyos. Anong concern ng Diyos? Anong reaction ng Diyos? Anong sasabihin ng Diyos? Yan ang dapat nating abangan, yan ang dapat nating hanapin. Hindi yung, baka sasabihin ng mga kapitbahay, ganito daw ako. Hayaan nyo ang mga kapitbahay kung anong sasabihin sa inyo. Mapapagod din yan, araw-araw babantayan ka. Napaka-special naman ang buhay natin na lagi natin binabantay ng mga kapitbahay. Kaya mga kapatid, live and let live. Hayaan natin ang mga tao. Kaya we create a lot of enemies because pinapatulan natin sila.
pinapatulan natin sila, nakikipag-compete, nakipagpagalingan pa tayo sa kanila. So nakita natin mga kapatid, it's very difficult to have that kind of life. So dapat, we should love our enemy. So if people are not good to you, people are not polite to you, go on, still love. Tuloy ang pag-ibig, tuloy tayong maging maibigin. Huwag tayong magpadikta sa mga tao, huwag tayong magpadikta sa mga environment natin, huwag tayong magpadikta kung ano sasabihin ng mga tao, because this will really will become a big problem to us kung lagi na lang nating concern kung ano sasabihin ng mga tao. Alam niyo ba mga kapatid, kaya dumadami ang mga plastic at mga orokan na tao dito sa planeta. Kaya hindi lang ang mga plastic lumulutang-lutang sa dagat, ang mga plastic lumulutang-lutang sa mga ilog, pasig, ang mga plastic ang mga plastic naglalakad na rin, ang mga plastic kumakain na rin, ang mga plastic natutulog na rin. Kasi ang mga plastic, hindi na lang yung mga lumulutang-lutang sa tubig, pati mga tao ngayon, saksakan na ang plastic. Bakit naging plastic ang mga tao? Bakit tayo nagiging plastic? Kasi we keep on waiting for the validation of other people in our lives. Hinihintay natin, binabalidate ng mga tao, hinihintay natin kung ano sasabihin ng mga tao. Uy, magaling siya, maganda siya, makinis siya, maputi siya, pangit siya, kuba siya, ulikbas siya, di ba? Science project siya. Ang daming mga sinasabi ng tao, concern na concern tayo. Kaya maraming tao, they go into pretending. That's why masyado na-cultivate at nagiging parte ng culture natin ang pagpapanggap dahil gusto nating i-please ang tao. When you keep on pleasing people, malaki ang tendency natin talagang mag-pretend. Malaki ang tendency natin talagang magiging plastic at magiging orokan. So nakita natin mga kapatid, it's very important that we understand all these things. We create a lot of enemy when we become pretentious. We create a lot of enemy when we start to compete with the world. We create a lot of enemy when we start to open our eyes and observe things around us. Dinidilat mo ang mga mata mo at kino-compare mo ang sarili mo. Ay, bakit siya mas maganda ang balat niya kaysa sa akin? Ay, bakit siya mas matangos ang ilong niya kaysa sa akin? At bakit sila Lord mas maganda ang kotse nila kaysa... Lagi tayong nagko-compare. Alam niyo mga kapatid, kaya miserable talaga ang tao. Miserable ang buhay ng tao. Lagi siyang naghahangad. Lagi siyang naghahangad at hindi siya marunong makontento. Hindi siya marunong makontento. Because if you're contented, you're not going to compete with the world. If you are contented, you will not compare yourself with other people. Kaya we create enemies because we keep on staring, we concentrate, we become majors of minors. Yung mga maliliit na bagay, yun yung mga pinapalaki natin, mga walang katuturang bagay, yan yung binibigyan natin ng panahon, oras. Kaya mga kapatid, to really make your life miserable, start pretending, start competing, start comparing yourself to other people. Kaya tayo nagkakaroon ng maraming kaaway because of that comparison idea. Compare. Ay siya, ay ganito. Ako bakit ganito? Kita niyo ang mga tao, yumayabang ang mga tao, naging selfish ang mga tao, nag-iibang ugali ng mga tao dahil nagiging self-centered na ang mga tao. So nakita natin, Matthew said, your duty, Matthew 22 verse 39, ang sabi, the second commandment is to love your neighbor as you love yourself. So your duty, my duty is to love our neighbor. Not to fight, not to quarrel, not to compete, not to hurt, not to take advantage, not to belittle our neighbor. So mga kapatid, simple lang palang kailangan. Sabi ng Lord, mahalin mo ang iyong kapwa. Mahalin mo ang iyong kapitbahay. Yan lang ang duty mo. Wala na siya. Hindi 5, 10, 20, 30, 50 batas. Isa lang. Isa lang ang nire-request ng Lord. Mahalin mo ang iyong kapwa. Love your neighbor as you love yourself. Your duty is to love your neighbor. Your duty is to love God, your neighbor, and yourself. That's all. Love lang talaga ang kailangan natin. Ba't ba natin kailangan pahirapan pa? So nakita natin mga kapatid, yan ang napakaraming gulo nagsisimula. And we call that idea as tribal love. Nakita natin, tribal love. Bakit tribal love, Kuya Amir? Kasi ang tribal love is defensive of self and offensive to the other. Lagi natin tinitingnan ang sarili natin, lagi tayong nagbabantay sa sarili natin, at lagi tayong nagbabantay ng
kaaway sa labas. Lagi tayong may kaba, may takot, merong insecurity, inferiority, bitterness. Yan ang tinatawag na tribal love. Mahal mo ang sarili mo lang, pero hindi mo kayang mahalin ang iyong kapwa. So hindi siya, tinatawag natin siyang tribalism. Because tribal love is defensive of self and offensive to other. Lagi ipinagtatanggol ang sarili at inuusig ang iba. Lagi na lang, ang ganda sana ng bahay nila, ang pangit naman ng mga nakatira. Ay, ang ganda sana ng damit niya. Tingnan mo naman, ang ganda ng damit, pero ang pangit-pangit naman ng mukha niya. Lagi tayong may say. Lagi tayong may lait factor. Lagi tayong may comparison factor. Kasi bakit, mga kapatid? We are always in a competition every day. So if you are in a competition every day, you will never be rested. That's why Jesus offered Himself. Sabi niya, "Come to me, all of you who are tired and weary, and I will give you rest." So nakita natin, mga kapatid, very beautiful. Very beautiful. Kailangan daw natin hindi mag-practice ng tribalism or tribal love. Yung lagi na lang self mo, ikaw na lang ang sarili mong tribo. Lagi na ikaw ang attention, lagi na lang nasa sayo. Lagi na lang ang iba ang mali. Lagi na lang nakikita mo ang mga bagay-bagay sa paligid mo mali. Ikaw na lang talaga ang palaging tama. Alam niyo, mga kapatid, pag lagi kang tama araw-araw, mauubusan ka ng kaibigan. Mauubusan ka ng kasama. Kasi mapapagod mag-adjust sa'yo. Kasi lagi na lang ikaw ang star. Lagi na lang ikaw ang sikat. Lagi na lang ikaw ang topic. Lagi na lang ikaw ang pag-uusapan. Mga kapatid, importante talaga, we have to really have the love of Jesus. Without the love of Jesus, you will never ever experience peace and rest. Mga kapatid, that's why we cannot love our enemy because we don't have actually love with us. And we don't know, we don't understand the real definition of love. The real love, mga kapatid, the real love in this life, the real love is when you love your neighbor. Wala ka ng ibang gagawin kundi mahalin. Mahalin mo si AJ, mahalin mo si Sister Marie, mahalin mo si Sister Patla Madrid. Wala tayong requirements na mahal kita Regan, pero kailan magbago ka Regan, dapat ganito ka Regan. No! Bakit gawa ng hulmahan na talagang mag-fit in ang mga tao sa gusto nating hulmahan? That is not the way to love, mga kapatid. That's pure tribalism. That is pure tribalism. Hindi siya pag-ibig. Yung lagi ka na lang nakikita mong mali ng iba, lagi ikaw na lang ang tama. Nakakapagod kasama ang mga ganong klaseng uri ng tao. So, yung nakikita niya, sarili na lang niya ang nakikita niya palagi. Lagi na niya pinagtatanggol ang sarili at inuusig palagi yung iba. Always the topic is others. Yung mga iba dyan, he always separate himself from others. Totoo yan. Maraming tao na namimili talaga ng kasama. They are really practicing tribalism. Yung, kayo mahihirap, lumayo kayo. Kasi ang grupo namin ito, puro kami mayayaman. Kahit individually, meron talagang tribal attitude tayo. Meron talaga tayong tribal attitude. Hindi tayo kontento sa anong meron tayo. Lagi tayong nagkukumpara. Lagi tayong on the go to compete and defeat others. So nakita natin, this kind of attitude will create really a lot of demons around us. Nakita natin, lagi na lang tayong magulo. Kasi lagi tayong maraming nakikita. Lagi na tayong magulo kasi lagi natin kinukumpara ang sarili natin sa iba. So it is always very insecure about our identity and focus on becoming distinct and to focus to becoming special and different. Nakakapagod ang ganong klaseng buhay. So, we should always, tama si Brother Alwin Saladan, sabi, be a blessing, not a curse. Huwag tayong maging sumpa, maging pagpapala tayo sa iba. Tama yan, no? Maging pagpapala tayo sa iba. Tribal love is selfish. Pag meron kang tribal love, yung mahal mo lang sarili mo, ikaw na lang ang nakikita mo, ako, me, and myself. Ako, me, and myself. Lagi na lang ikaw ang nakikita. Pag maganda, ikaw. Pag merong matalino, ikaw. Pag merong mayaman, ikaw. Pag merong talagang very intelligent, ikaw. Ikaw na lang talaga lahat. Nakakapagod kang kasama. One day, pag gising mo, wala nang tao sa paligid mo. Kasi nakakapagod kasama ang mga taong merong tribal love attitude. Yung love nila, sarili lang talaga nila.
So nakita natin, tribal love is selfish and therefore not suited for any person or suited to Christianity. Hindi bagay sa Christian ang meron siyang tribal love. Mahal lang niya ang sarili niya. Lagi na lang iniisip niya, ano kaya sasabihin nila sa akin? Ano kaya mga reaction nila sa akin? Lagi na lang sarili niya ang nakikita. So makita natin mga kapatid, in the history of humanity, the bloodiest offenses and defenses are against entities that share common borders, like close relations and neighbors. Madalas ang away manggagaling talaga sa mga taong magkakadikit, mga close family. Kita yung mga pamilya natin. Maraming pamilya na hanggang ngayon nagkikita-kita sa korte, nagbabangayan dahil sa kapirasong lupa. Lupa lang yan, nag-aaway, nagpapatayan dahil sa lupa. So nakita natin, away ng away, demanda dito, demanda doon dahil sa lupa. Amin ang lupang to. Hindi, amin ang lupang to. Dahil sa ninuno namin, magkakapatid yan, pamilya yan, nagkikita-kita sa korte, nag-aaway ng dahil sa lupa. Mga kapatid, mamatay na tayong lahat sa kakaaway, sa pagtunggali ng dahil sa mga lupang yan, mamamatay na tayong lahat at babalik na tayo sa lupa. Ang lupa nandyan pa rin. Mamamatay na tayong lahat sa pag-away natin. Daladala mo ng itak, daladala mo ng mga shotgun, ng mga baril, kasi gusto makipagpatayan, makipagkagatan ng dahil sa lupang yan. Tapos one day, pupunta ka rin, babalik ka rin sa lupa. And one day, lahat tayo ililibing sa lupa. From dust we came, to dust we shall return. So, bakit tayo mag-aaway sa mga lupang yan? So, mga kapatid, pag ililibing tayo, kapirasong lupa lang kailangan natin. Bakit pa pag-aawayan natin 5 hektarya? Kailangan mo pa ng 5 hektarya pag ililibing ka na? Diba? Kapiraso lang tayo, tapos kailangan natin ng 5 hektarya pag ilibing tayo. Kaya kagatan ang mga kamag-anak, humahaba ang mga kuko, nagkakaroon ng sungay, nagkakaroon ng mga pangil. They want to bite each other just because of a piece of land. So nakita natin the bloodiest offenses in the history of humanity, karamihan nag-aaway yung mga magkakalapit. Yung magkakalapit, sila yung madalas nag-aaway. Magkakalapit na bansa, magkakalapit na magkamag-anak, magkakapatid. Diyan nagsisimula ang away. Best friend, basta close na kayo, pag close na kayo, anybody na close sa atin o kadikit natin, kapamilya natin, importante talagang dalhin natin sila kay Jesus. Kasi pag ang mga tao may pag-ibig, pag ang mga tao aware sa love, aware kung ano ang pag-ibig, mas maging magaan ang buhay. Kasi bakit? Hindi na pahalagaan ng mga tao ang mga bagay-bagay dito sa lupa, kundi ang pahalagaan nila na pag mamamatay sila, pupunta sila sa Diyos, pupunta sila sa langit, makakapiling lang Panginoon. Hindi puro lupa ang pag-aawayan, hindi pwede bahay ang pag-aawayan. Ang pag-aawayan, kotse, mga mana, mga lahat ng pag-aawayan, iiwan mo rin kung mamamatay ka. Ba't ka makipag-away? Bakit ka makipagdigmaan sa mga bagay na iiwanan mo rin? Makipag-away ka ng dahil sa hikaw. Makipag-away ka ng dahil sa kwintas. Nakipag-away ka sa lahat ng mga bagay na iiwanan mo rin. Kaya dapat pairalan talaga natin ang pag-ibig because love covers all. Nakita natin ang pag-ibig dapat importanteng pairalin talaga natin. We create a lot of enemies if we don't put love ahead of everything. Kung hindi mo ilalagay ang pag-ibig sa gitna ng anumang relasyon meron ka, kapatid, one day, saksakin mo siya or sasaksakin ka niya. Magsasaksakan kayo pag walang pag-ibig. Kita niyo mga mag-asawa, si husband at saka si wife, nangako pa yan sa altar, till death do us part. O di ba? Tapos biglang si lalaki, may iba ng minamahal na babae doon sa kanto. May babae ng pinagka-interesa na tindera sa bakery. O di ba? Sales lady sa isang mall. Kasi syempre, mga sales lady sa mall, ang gaganda ng mukha kasi araw-araw naka-makeup. So, na-in-love naman si husband doon. Nakita lang ng isang tindera sa isang mall na naka-makeup lang. Kasi syempre, si Mrs. hindi naman araw-araw nagme-makeup. Kaya, nabighani siya sa ganda ng sales lady na naka-makeup everyday. So, mga kapatid, tingnan natin ng maigi. Kung hindi mo dadalhin ang pag-ibig sa gitna, dadami talaga ang kaaway mo. Pag hindi mo dadalhin ang pag-ibig sa gitna sa anumang pakipagrelasyon mo, dadami ang iyong kaaway. You will really have a hard time. Kaya pa, magat ang ating pag-aaral, love my enemy? Yes, love your enemy because you, me, we create our enemies every day.
Araw-araw tayo. Nakita natin, kasi look, pag may dalawang magkaibigan, kung hindi mo lalagyan ng pag-ibig, hindi mo ilalagay si Jesus sa gitna sa kanilang dalawa, merong isa dyan sa dalawang magkaibigan na yan, merong isa dyan aabuso. Merong isa dyan sisipsipin ang dugo ng kapwa niya. Merong isa dyan, iti-take advantage ang kabila. So nakita natin, if you put love, then when there is love in the middle of everything, nagkakaroon ng respeto, paggalang, nagkakaroon ng pangingimi, nagkakaroon ng distansya na huwag mo i-take advantage ang kapwa mo. So when you put God in the middle of any relationship, mawawala talaga ang giyera. So tandaan natin mga kapatid, in the history of humanity, the bloodiest offenses and defenses are against entities that share common borders, like close relations, neighbors, friends, family. Yan talaga ang madalas nagigiyera. May mga magkakapatid na matindi ang rivalry for love, rivalry for food, rivalry for attention, and even rivalry for inheritance. Nag-aaway-away ng dahil sa mga inheritance. Nag-aaway-away dahil sa attention. Bakit si mami, lagi na lang si ate ang binibigyan ng malaking baon? Bakit si ate magandang school? Kami sa mababang paaralan lang kami pinaaral. Tapos si ate nasa university talaga, nasa exclusive school. May mga ganun. May mga comparison dahil sa attention, dahil sa inheritance. At iba nga, nag-aaway-away nga ang mga pamilya dahil lang sa pagkain. Bakit yung bigas na, bakit pag kumain ako dito, ang sinaing ko konti? Bakit pag kumakain sila ganito, ang sinaing mas marami? Bakit pag dumarating ang mga kamag-anak natin, nilalagyan ng 5 padlock ang refrigerator? Bakit pag iba ang mga dumarating, bukas ang refrigerator, welcome para sa lahat? Bakit pag ang kamag-anak dumarating, nilalagyan ng 5 padlock ang mga refrigerator? Ang mga ref natin, ang mga fridge natin, nilalagyan ng malaking kandado. So nakita natin mga kapatid, anong klaseng we create enemy every day kung wala tayong pag-ibig? Mag-aaway-away tayo, mag-aaway-away talaga tayo araw-araw kung walang pag-ibig na paiiralin. So nakita natin, many people fighting for rivalry, for love, for food, attention, and inheritance. At nakita natin, kaya nga ang pinakamapapait na mga awayan sa buong mundo ay hindi naman talaga nangyayari sa mga iba't ibang lugar, kundi nagsisimula ang mga mapapait na giyera sa buong mundo sa mga pamilya. Sa family talagang pinakamahapdi at masakit na mga away at giyera. Mga kapatid, kung makipag-away ka pa lang, makipag-away ka sa China, pinapatay mo lang ang mga Incheck. Kung nakipag-away ka sa Malaysia, pinapatay mo lang ang mga Malaysian. Pag makipag-away ka sa mga Hapon, ang pinapatay mo mga Hapon. Pero pag nakipag-away ka sa pamilya mo, pinapatay mong kadugo mo. Pinapatay mo ang katulad ng laman mo, ang mga taong malapit sa puso mo. Kaya nakita natin, the worst war, for the record, ang pinakamapapait na awayan sa mundong ito, ang mga nangyayari, ang pinakamatindi sa mga pamilya. Aminin natin mga kapatid. Diba? So nakita natin, we should have Jesus. If we don't have Jesus, mga kapatid, that's why we want to share Jesus to many people, because if Jesus will be shared to many people will experience love. And many people will experience the kingdom of God in their mind and in their hearts. Okay? So bababa ang kaharian ng Diyos at pupunta sa puso at isip ng mga tao pag ibabahagi natin ang hari, which is Jesus Christ. So napaka-importante talagang may parating talaga natin sa mga tao ang Panginoong Jesus. Mga kapatid, ang gulo, ang mga kaaway natin at pinakamapapait na away at giyera sa mundong ito, hindi naman talaga ang mga World War I and World War II. Ang pinakamapait at mahapdi na masasakit na giyera sa mundong ito, yung giyera natin sa mga kanya-kanya nating pamilya. Sa giyera ng atensyon, sa giyera ng inheritance, sa giyera ng mga pagmamahal. Diba? Maraming tao ang pumapatay. Kunwari, pumapatay because of little attention. So nakita natin, nakakasad. Because now, the self becomes the tribe against another tribe. Yung mga sarili natin, tingnan nyo, materialism created selfishness.
Materialism in this world creates selfishness. Kasi gusto natin ang sapatos natin branded. Ang sapatos natin ang pinakamaganda sa lahat. Ang bag natin ang pinakamaganda sa lahat. Kaya mga tao, nagnanakaw na. Ang mga tao, gumagawa na ng mga krimen. Makabili lang ng isang magandang branded na sapatos. Maraming snatcher. Dati ang mga hino-hold up lang, di ba? Ngayon, mga hino-hold up lang. Relo, sing-sing, kwintas. Ngayon, pag hold upin ka, hindi na sila interesado sa relo. Hindi na sila interesado sa mga sing-sing. Ang mga tao interesado sa bag. Kasi ang bag mas mahal pa sa sing-sing. Ang bag mas mahal pa sa relo. Ang mga bag mas mahal pa sa... Kaya yung mga bag na yan, dyan tayo mamamatay. Dyan sa mga bag-bag na bit-bit natin. Then, mas mahalaga pa ang bag na yan kaysa tao. Nakikita ko nga, ang isang donya, naglalakad, tapos, alam nyo, ang katulong, anong pinapayungan ng katulong? Ang donya, nagpapayong. Ang katulong, anong ginagawa ng katulong? Ang pinapayungan ng katulong ay yung bag. Kasi nagagalit si donya pag ang bag niya mabasa ng ulan. So ang payong dalawa, magkasama si donya at si yaya. Pero si yaya, ang kanyang pinapayungan, yung bag ni donya. Kasi hindi pwedeng mabasa. Kasi mas mahal pa yung bag sa buhay ng kanyang yaya. So nakita natin mga kapatid, ang buhay ng yaya ay walang kakwenta-kwenta. Ang bag ang mas mahalaga kaysa mga yaya. Nakita natin, where is the love there? That's why huwag kayong magtaka yung mga yaya, one day saksakin nila talaga ang mga amo nila. Dahil ang mga amo nila, mas na mahal ang mga bag nila kaysa mga kasambahay nila. Ang mga bag nila pag pumupunta sa restaurant, nauupo sa chair. Kita nyo, ang mga bag na mga branded, mga bag na mga mamahalin, pag pumupunta sa restaurant, may sariling upuan. Samantala, ang katulong nakahandusay sa carpet, nag-aabang kung kailan matatapos si amo sa pagkain. Nandun na sa mga gate, ang mga driver nakaabang lang. Ako nasasad ako kasi marami akong taong nakikita ng mga katulong, hindi nila pinapakain mga kasambahay nila, mga yaya, pag kumakain sila sa mga 5-star restaurant. Ang mga yaya nasa sulok lang. Walang pagkain. Hindi man lang inaabutan ng mga tira-tira. Wala lang. Tapos makikita mo si yaya naka-uniform pa. Siyempre si yaya lagyan ng uniform para ma-identify na yaya siya. Yaya siya. Is that love, mga kapatid? Para sabihin lang na rich kayo, ang mga katulong nyo may uniforme para mayaman ang dating. Nakita ko nga, may nakita nga akong bahay na kapiraso lang ang bahay, pero ang mga katulong, dalawang katulong, naka-uniform talaga, para lang talaga sabihin, rich, mayaman. Hindi ba yan? Hindi ba pang-aapi yan sa kapwa? That is what we call tribal love, mga kapatid. You are creating enemy. Akala mo lang love ka ng yaya mo. Akala mo lang love ka ng cook ninyo. Hindi mo alam yung kinakain mo, nilalagyan na ng bubog. Yung kinakain mo, nilalagyan na ng mga pako. Nilalagyan na ng mga tornilyo. Yung mga kinakain mo, spaghetti, mga sauce na kinakain mo. Hindi mo alam, nilalagyan na ni Inday ng kung ano-anong mga libag, kung ano-anong mga dumi, at mga... Kasi bakit? Malupit tayo sa tao. Dapat no, we should not be like that. Tribal love is not encouraging. Kaya sa buwan ng love ng Pebrero, pinag-uusapan natin love, mga kapatid, dapat extra sensitive tayo sa pag-ibig. Tigilan natin yung self, me, myself, ako. No. We should be sensitive. That's why we create a lot of enemies, because we are selfish. We are greedy. Lagi na lang ako, me, ako. Lagi na lang ang nakikita ako. So, dadami talaga ang kaaway mo pag ikaw na lang ang nakikita mo sa salamin. Ikaw na lang ang nakikita mo sa picture. So nakita natin, this tribal love or self-love, mga kapatid, sobrang pagpapahalaga sa sarili at sobrang pagmamaliit sa ibang tao. Marami talaga ang mga ganitong klaseng uri ng tao ang maagang napatay. Maagang namatay, napatay, maagang napahamak. Kasi kahit ang Biblia nagsasabi, wag daw tayong over-righteous, wag tayong over-talino, para daw tayong, pinapaaga daw natin ang ating kamatayan, sabi ng Ecclesiastes, pag tayo ay nagmamaganda, lagi nang nagmamalaki, lagi na lang nagmamataas, mapaaga talaga ating kamatayan. So nakita natin, stop power tripping. Pag lumabas ka, gusto mo talagang damitan ang mga, kita nyo, mga aso,
ang mga maid, dinadamitan. So, ang trato sa mga kasambahay ay para rin mga aso, nilalagyan ng mga uniform. So, nakita natin, wag naman tayong ganun ka-cruel, mga kapatid. So, iwasan natin ang mga mag-create ng kaaway. Mga kapatid, your duty, my duty, is to love our neighbor, to love one another, at mahalin talaga natin ang ating kapwa. So, nakita natin, if you will compete every day, if you will never learn how to love and never embrace Jesus in your life, every day you will be tired and you will never be rested. Because every day you are on the go of competing with other people in the world. Mga kapatid, nakakapagod. So, tigilan natin ang pag-create ng maraming bakod, ng maraming fences. Dapat buwagin natin ang mga ganong klaseng pang-uugali, mga kapatid. We should start to become better Christians, better children of God. Maging mabait tayo, maging maayos tayo. Itrato natin ang kapwa natin tulad ng pagtrato natin sa ating mga sarili. Yan na lang ang hinihingi ng Lord. Tigilan na natin yung drama ng pang-aapi. Kaya mga teleserye na yan sa mga TV, mag-ingat-ingat tayo kasi malaki rin impluensya dyan sa atin. Di ba? Mga sampal-sampal, mga sabunutan ang mga katulong. Kaya mga amo nagkakaroon ng idea, hoy, bongga, pwede parang sabunutan ang mga katulong. Kaya mga amo naman, mahilig manood ng mga teleserye, ang mga katulong, hinihila ang buhok. Di ba? Nginungod-ngud ang mga mukha sa inodoro. So nakita natin, gumagaya-gaya sa mga teleserye na yan. Mga kapatid, ingat-ingat tayo. Dapat pairalin talaga natin ang pag-ibig. So, yung malapit, tingnan natin, ingatan natin lahat ng mga malalapit sa atin. Family, friends, mag-ingat tayo na hindi tayo makipag-compete sa kanila. Beware of the people next to you. Beware of the people near to you. Beware of the people that are very close to you and to your environment. Kasi yan ang mga kakompetensya mo araw-araw. Pag itrato mo silang competition, araw-araw, mapapagod ka, hindi ka mapapahinga kung itatrato mong lahat ng sa paligid mo ay karibal mo or kaaway mo or kakompetensya mo. So matuto tayong maging mabuti. Matuto tayo maximize love, maximize pleasure, minimize the pain, and do the most good. So maging mabuti tayong tao, mga kapatid. So kung Kristiyano tayo, dapat kakitaan tayo ng pag-ibig all the time. Hindi lang most of the time, but all the time, makikita si Jesus sa akin. Yung pagtitingnan mo si Sister Pat, makikita mo si Jesus sa kanyang pananalita, makikita mo si Jesus. So pagtitingnan mo si Brother Regan, makikita mo si Jesus sa kanya, sa klase ng kanyang kindness, sweetness. Dapat nakikita ang love sa atin, mga kapatid. Huwag tayong padala sa mga kung ano-anong bagay na nagpapalayo sa atin sa pag-ibig. Minsan nakita natin mga kapwa Kristiyano nagbabangayan. Ay, bakit ang church namin ang maganda? Ang church namin ang perfect church. Ang church nyo, ano ba yung church ninyo? Ang church namin full gospel. Ano sa inyo? 1/4, 3/4 gospel? 1/8 gospel? Ano ba ang church? Marami tayong hinahanap na full gospel, half gospel. Ang daming mga hinahanap natin mga gospel. Ano ba yung church na yan? Full gospel, 3/4 gospel, half gospel, 1/8 gospel. Ano ba ang hinahanap talaga natin, mga kapatid? Pag-ibig lang ang dapat pairalin natin. Tama na yung pag-compare natin sa ating mga sarili to other people. Mga kapatid, when you start to compare yourself to other people, you are already starting to create enemies. Kaya, love my enemy, don't compete with anyone. Do not ever compete with anybody. Any person who will not compete with anybody and will not have time to compete with the world, they are the most comfortable people. They are the most peaceful people in the planet. Kaya mga kapatid, stop competition. Stop putting your feet on top of people's head just to be taller than them. Stop running ahead of others. Hayaan natin na mag-enjoy tayo. Live and let live. Hayaan mo ibang tao mabuhay at hayaan ka rin ng mga taong mabuhay ka rin. Okay? So, ang ganda nga ng greetings sa mga Pilipino, mabuhay. Ibig sabihin, hayaan mo siyang mabuhay. Hayaan din tayong mabuhay. So, huwag tayong nakikialam. Kasi dito sa Pilipinas, nakakainis. Kasi dito sa Pilipinas, ang paboritong sports ng mga tao,
Kung hindi social climbing, ano? Paboritong sports. Paboritong sports sa Pilipinas, kung hindi social climbing, backbiting. Yan ang mga paboritong sports dito sa Philippines. Kung hindi sa social climbing, backbiting, backstabbing. Yan ang mga sports na meron tayo dito sa Pilipinas na talamak. Kahit may pandemic, tuloy ang sports na yan. 'Di ba? Nung may pandemic, bawal ang basketball, bawal ang volleyball, bawal ang football. Pero itong sports sa mga Pilipino na backbiting, backstabbing, 'di ba? Yung mga cruelty natin, kahit pandemic, ayun, nakikipagkumpara pa rin, nakikipag-compete pa rin. So, miserable ang buhay natin. So, in closing to this topic, mga kapatid, kung lagi tayo may kakumpetensya araw-araw, lagi tayong malulungkot. Kung araw-araw, lagi natin tinitingnan yung mga tao, namumulis tayo sa buhay ng mga tao, araw-araw pinapalungkot mo ang sarili mo. Kasi mga kapatid, kung hahanapin mo ang pagkakamali sa mundong ito, paghahanapin mo ang mga tao mali, puro-puro mali ang hanapin mo, naku kapatid, hindi ka talaga masisiro. Araw-araw, pag mali ang hahanapin mo, meron at meron talagang pagkakamali. Dahil lahat tayo nagkakamali, lahat tayo nagkukulang. So kung mali ang hanapin mo, hindi ka talaga masizero. So always look for the beautiful things. Look for what is really beautiful from people. Look for what is hopeful, what is awesome. Hanapin natin, yung mga kapatid, hanapin natin palagi ang pag-ibig. Sumpungan natin palagi ang pag-ibig. Hayaan natin mananalaytay ang pag-ibig sa mga ugat-ugat ng ating katawan. Hayaan natin ang pag-ibig ang magiging language natin. Hayaan natin ang way natin of living, ang klase ng lifestyle natin, it's full of love. Mga kapatid, kung punong-puno tayo ng pag-ibig, wala tayong magiging kaaway. Kahit awayin pa tayo ng buong mundo, sige, awayin niyo ako ng awayin. Sasabihin mo na lang, for me, I don't have an enemy. Kaya kung galit sila sa akin, inis sila sa akin, for me, I don't have an enemy because I love God. Mga kapatid, pag meron kang love, meron kang God, I don't think magkakaroon ka ng kaaway pag nag-uumapaw ang pag-ibig sa buhay mo. Pag marami kang pag-ibig, kukonti ang kaaway mo. Or mawawala lahat ang kaaway mo kasi maibigin ka. Sino ba naman ang aaway sa isang taong maibigin? Kaya marami kang kaaway kasi hindi ka maibigin. Wala kang pag-ibig. Hindi mo pa alam ang pag-ibig, kaya marami kang kaaway. Huwag kang magtataka sa opisina, sa kalye, di ba? May babaril na lang sa iyo bigla. Meron na lang tataga sa iyo bigla. Meron na lang sasaksak sa iyo bigla. Kasi bakit? Hindi ka maibigin. So mga kapatid, let's make this clear. Ang Panginoong Jesus ay pag-ibig. At nag-uumapaw ang pag-ibig sa bawat mananampalataya na nakakaranas at nasusumpungan ang Panginoong Hesukristo. If you encounter Jesus, if I encounter Jesus, punong-puno ka na ng pag-ibig ni Jesus. Alam niyo mga kapatid, ang pag-ibig andyan dyan lang. Pipiliin mo talaga ang pag-ibig na maging totoo sa buhay mo. Hindi siya kusang nangyayari, hindi siya kusang didikit sa buhay mo. Ang pag-ibig, kailangan iyong tatanggapin. Kailangan iyong pipiliin. Kailangan iyong dadanasin. Love should be experienced. It's not only said. Ang love, hindi mo lang sasabihin. Ang love, ipapadama mo. Ipapadama mo at pipiliin din ng mga tao na maranasan nila ang pag-ibig sa atin. So nakita natin, dahil sa tendency natin, sa mga kaartehan natin, sa mga competition natin, we will create a lot of enemies. And we will never, ever, ever be peaceful. Kaya sabi ng Panginoong Jesus, love your neighbor as you love yourself. Your duty, my duty, is to love our neighbor. Kahit ano pang ichichismis ng neighbor mo sa iyo, kapatid, ikaw pangit ka, mahirap ka, wala kang pera, hampas lupa ka, patay gutom ka, opinion lang nila yun. Opinion lang nila yun. Whatever they will talk about you, it's their own personal opinion. Kaya do not react. Ang talagang dapat mag-react ka, ang opinion ng Diyos. Yun ang dapat abangan mo. Tandaan mo, in this life, we have only one audience. Not 10, not 20, not 5, not 3. We have only one audience. And our audience is Jesus Christ.
Si Jesus lang ang audience natin sa buhay na ito. Kaya importante talaga ipakita natin ang kabuuhan ng ating pagmamahal sa Diyos. At sa mga tao, yan na lang ang mga reflection ng ating pagmamahal. Pag mahal na mahal natin ang Panginoong Jesus, nagiging mapagmahal tayo sa ating kapwa. Nagiging mapagmahal tayo sa ating sarili. Kaya mga kapatid, embrace Jesus. Practice Jesus. Love Jesus deeply. Kasi pag maibigin ka, pag-aagawan ka ng buong mundo. Pag maibigin ka, gusto kang kasama ng buong mundo. Pag maibigin ka, pag wala ka, namimiss ka ng buong mundo. Pag maibigin ka, pinag-uusapan ka ng buong mundo. Pag maibigin ka, talagang nagpapabook sila, makasama ka lang. Mga kapatid, pag maibigin ka, you are in demand. Because those who have love, have God. And those who have God, they are the most beautiful people in the world. Kaya mga kapatid, huwag na tayong magalit sa Diyos. Sometimes kasi sinasabi natin sa Lord, Lord, you're so unfair. Napaka-unfair mo, Panginoon. Kung fair ang Panginoon, dapat sa impyerno tayo lahat. Sa impyerno tayo itapon lahat kung fair ang Lord. Pasalamat tayo ang Lord unfair. Mabuti na lang ang Lord unfair kasi kung fair ang Lord, sa klase ng kasalanan mo, sa klase ng kasalanan ko, mga kapatid, dapat itapon tayo sa impyerno lahat. Mabuti na lang ang Lord unfair. Unfair na unfair ang Lord. Kahit may mali ka, tinatanggap ka. Kahit may pagkukulang ka, ini-embrace ka. Kahit napapalayo ka, hinahabol ka. Pag nahihina ka, pinapalakas ka. Pag nagdidilim ka, pinapaliwanag ka. Pag nawawala ka, hinahanap ka. So mga kapatid, ano pa bang kulang na hindi ginawa ng Diyos para sa atin? Kaya mga kapatid, maging maibigin na lang. Piliin natin ang pag-ibig. Piliin natin ang pag-ibig. Romans chapter 13 verse 10. Sabi ng Roma 13 Gs. Romans chapter 13 verse 10. Love does not harm to neighbor. Romans chapter 13 verse 10. Pakinggan natin, Roma 13 Gs. Anong sabi? Love does not harm to neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. So, mga kapatid, ang taong maibigin, na itawid niya lahat ng batas sa Biblia. Ang taong maibigin, natupad niya lahat ang batas sa Biblia. Love does not harm to neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. Love covers all. Pinos kanina, Brother Alwin, love covers all. Yes. Because love is the fulfillment of the law. Kung meron ka pag-ibig, natupad mo lahat ng batas sa Biblia. Kasi isa na lang ang batas sa Biblia, ang pagiging maibigin. So choose love, choose Jesus. Choose to be loving. Piliin ang maging maibigin. Dahil merong 7 billion na tao ang naghihintay sa pagmamahal mo. 7 billion people are excited to experience your love. Kaya never ever be discouraged. Never ever feel low. Never ever feel down. Because we still have the entire planet longing to experience love from us. Okay? Sabi sa Romans 13:10, basahin natin. Anong sabi ng Romans 13:10? Love does no harm to a neighbor. So, wala tayong gagawing harm to a neighbor. Kahit chismisin tayo, siraan tayo, baliktarin tayo, anumang sasabihin nila, sasabihin mo lang talaga, ay, opinion lang nila yan. Ayokong patulan yan. Pag papatulan ko, wala akong pinagkaiba sa kanila. Pag sinabi nilang magnanakaw ako, tapos sasagutin ko magnanakaw din sila, di dalawa na kaming magnanakaw. Pag sinabi lang, ay, si brother, may impacta yan, sasabihin ko, impacta ka rin, dalawa na kaming impacta. Pag sinabi niyang anak, tiyanak ako, sasabihin mong tiyanak din siya, di dalawa na kayong tiyanak. So mga kapatid, dumadami ang tiyanak, ang impacta, ang manananggal, kaya tigilan natin, huwag nating patulan kahit ano pang sabihin ng ibang tao. Love does not harm to neighbor. And we are to love our neighbor. So therefore, love is the fulfillment of the law. Love na lang talaga. Kung gusto mong tuparin ang lahat, because love covers all, love covers all, and love is the fulfillment of the law. Kung maibigin ka, kung may pag-ibig ka, tinapos mo na ang lahat-lahat ng batas sa Biblia. Because the greatest law in the Bible is love. Because love is the fulfillment of the law. And love covers all. Magandang gabi po sa ating lahat. Love your enemy because you don't have an enemy.
Because our duty is to love our neighbor. Our duty is to love and we will never harm anybody. Hayaan nyo kahit ano pang sabihin nila, aabot ang mga bibig nila sa tenga nila, mauubos na ang laway nila sa kakasira at kakachismis sa atin. Ngingiti-ngiti lang tayo, tatawa lang tayo. Sabi niya, hay, mahirap talaga ang famous kasi palaging pinag-uusapan. Hayaan nyo mapapagod sila sa kakadaldal, sa kakapanira sa atin. It's okay. It's okay not to be okay. It's okay if they think that we are like that. It's okay. The most important audience we have here is Jesus. Basta importante, masaya ang Panginoong Jesus sa iyo, masaya ka sa Panginoong Jesus, tapos ang usapan. Mahal ka ng Lord, mahal mo si Lord, tapos ang usapan. We have only one audience in this life, and His name is Jesus. Keep loving Jesus, then you will learn to love the entire world. Keep loving God, then you will have love in your life. Remember, when you have God, you have love. When you have love, you have God. So those people who don't love, don't have God. Kaya huwag na tayong magtaka kung bakit may pangil sila, kung bakit may sungay sila, kung bakit mahaba ang mga kuko nila. Ang taong walang pag-ibig, walang Diyos. Dahil ang pag-ibig ay Diyos at ang Diyos ay